Hi guys! Welcome back again to my channel. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-ring na din ang bell button para updated ka sa aking mga susunod na video. So, for today, ang gagawin ko ay unbox ko ang aking feeder, the diffuser, at saka kung paano ito gamitin. So, let's go guys! Samahan nyo ako! So, hi guys! Ito na po ang aking feeder, the diffuser. So, i-unbox na po natin siya. Tsaka, natuturo ko din sa inyo kung paano siya gamitin. So, let's go! So, ayan guys. Open na natin siya. At super excited akong i-open siya. Yan. Tapos yung laman, ito yung manual ng feeder the diffuser. So, ito siya. And ito yung charger. Tingnan natin. Ito, yung charger. And lastly, ang hirap tanggalin. Siyempre dahan-dahan lang kasi baka masira yung ating diffuser sa loob. O, diba? At box pa lang guys, super cute na. Grabe. Favorite ko talaga tong all. Kasi tingnan nito yung lamp all ko. Yan. Yung lamp all ko na to is bigay ni Mami Mir Media. Thank you so much. Trivia, chor. Tapos, eto na. Tcharan! Ang ating super cute. Tingnan nyo guys. Yan. At super liwanag. Hindi kita. Pero eto siya guys. Ang ating feeder the diffuser. So, siya yan. And, ito-try na natin siya, guys. Ito na po ang ating feeder the diffuser. So, tingnan natin siya. Tanggalin natin yung kanyang head. Ayan. At dito siya, guys, lalabas yung uso. And dito yun natin isasaksak. Ito, kita ba? Dito siya guys. Ayan. Dito na part, isasaksak natin yung para to turn on. Tapos, ito yung sa white noise. Yung white noise, guys, may apat siya na tunog. Yun yung raindrops, ocean, birds, tunog ng electric fan, and of course, my favorite, ang lullaby. Yun. Tapos, dito naman, ito yung volume, kung gaano kalakas mo yung white noise na pipiliin mo. Tapos, dito naman sa harap, ito yung kanyang air vent. Tapos dito sa loob, may label siya kung hanggang yung water na ilalagay mo, may nakalagay siya. Ayan, ito. Diyan, hanggang dito lang. Ito guys, hanggang dyan lang, ilalagay mo yung water. Ayan. So, dito yan. Dyan banda lang. Hanggang dyan lang yung water na ilalagay mo. Tapos, ito naman, mamaya matatry natin. Ito yung sa pag-turn on. Dito naman sa kabila, yung sa different colors ng lights. So, matatry natin siya. At ang super cute niya. In fairness, super cute.
So, may hinanda na ako na water. Ilalagay lang na. At take note pala guys, dapat gumamit kayo ng baso or ganito sa paglalagay ng tubig dito sa ating diffuser. Huwag yung galing sa gripo or sa lagayan ng water diretso dito. Kasi masisira din yung ating diffuser. Kasi sensitive din siya guys. Kung makikita nyo yung white, dyan kasi siya tatama pag diretso pang galing sa lagayan nyo ng water nyo. So, dapat gumamit tayo ng baso or ng ganito. So, bago pala natin ilagay yung ating, ilalagay na natin yung ating water. Tingnan natin, hindi ba lumampas? Ayan, hindi naman siya lumampas guys. At yung ating feather dowel diffuser ay may kasama ng 5 ml na lavender. So, hindi ko muna siya guys bubuksan kasi meron na akong naka-open na 15 ml na lavender. So, favorite ko talaga kasi yung lavender kasi pag naamoy ko siya, knockout. Tulog na ang lalama. Charot. Nalagyan na natin siya. At masyado ako sa oil guys. Yung pag may kids kayo, ang drops nyo lang is 3 lang, 3 drops lang. Ako, sobrang favorite ko talaga yung lavender. So, kaya gagawin kong 5 drops. And for pag may kids lang kayo, ayun, magti 3 drops lang kayo. 1, 2, 3, 4, 5. Ang bango guys, ng lavender. Natakpan na natin siya. Oh my god, tama ba yung pinanggagawa? Ay, baliktad pala. Oh my god. Yan. And then, ipa-plug na natin siya. So, itatry na natin siya. Oh my god! Nakikita nyo ba guys? Ayun na yung usok. Ito yung para sa turn on niya. Yan. Nakikita nyo guys, may ilaw na siya. Grabe, ang lakas! Parang tanga. Ang lakas niya guys. Ang bango. Tulog na ako. Charot. Ang lakas. So, one more. O, diba? So, lalo siyang lumakas. So, ito yung guys, yung lakas at tina ng usok. Tapos, sa kabila naman, yung iba't ibang kulay. So, ayan, try natin. Ayan, nakita nyo guys, napansin, nag-iba yung kulay. Diba? Oh my god, ang cute. Ayan. Tsurahan yung aking favorite ay purple. Purple, para siyang pink. Ayan. So, gusto ko yung yung usok. Ayan, namatay siya. On. O, diba? Ang lakas. Ano guys? Ayan. Lakas. Diba? And then, dito naman sa kanyang likod, pipili tayo ng ito na yung sinasabi ko guys, yung kanyang, ito yung sa music niya, tas ito yung sa volume. So, pili tayo. Yung white noise, may 5 siya na tunog. Ang tunog ng ating white, ito yun guys, sa white noise, may 5 siyang tunog. Yun yung birds, raindrops, ocean, tunog ng electric fan, tsaka ang favorite ko, ang lullaby. Try na natin. Lakasan natin para marinig nyo guys.
2, 3, 4, 5. So, ayan yung tunog ng raindrops. Next, parang kang nasa kagubatan. Yan. Rinig nyo guys. Ngayon, third, parang nasa dagat kayo. Ocean. Hampas ng alon. Cute talaga. Oh, so happy. And next is tunog ng electric fan. 1, 2, 3, 4. At ito yung lastly guys, ang lullaby favorite ka. Para ako nagpa-piano guys. Super cute. Worth it yung price na kasi yung isang fader diffuser natin ay may kasama ng 5 ml na lavender. Magugustuhan nila to, lalo na may mga iba't ibang may 5 siya na sounds para sa white noise. Pampatulog ng mga kids niyo. At para mas ma-appreciate nyo guys, ito turn off ko ang lights. Super cute guys. Ito yung favorite kong color, purple. At yung aking favorite music na lullaby. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And don't forget to like, subscribe, at i-ring mo na din ang bell button para updated ka sa aking mga susunod na video. Yan lang guys. Keep safe everyone. Bye bye bye.